Beshies, welcome back to my channel. It's Anjulie Babal. So for today's video, mga Beshies, share ko sa inyo yung experience ko sa paggamit ng Megan Foot Exfoliating Mask. Dahil ginamit ko siya last week and nakita ko na talaga yung epekto. Amazing. So mga Beshies, kung gusto nyo malaman, stay tuned. So napansin ko lang, mga Beshies, mostly kasi ng videos ko is about sa face, sa katawan, sa singit, sa kilikili, and gusto ko naman mag-vlog ng about sa paa. Syempre, huwag din natin kakalimutan yung paa natin dahil kung hindi naman tayo naka-sapatos, is naka-chinelas tayo. And ang pangit naman, lalo sa mga babae, syempre sa mga lalaki din, kung yung paa nyo ang dumi-dumi, tapos puro kalyo, tapos parang ang dry-dry na, alam niyo yun, parang nakakasira ng outfit, kahit ang ganda-ganda mo, tapos pagkatingin sa paa mo, is ang dumi talaga, hindi siya maganda. So, huwag niyong kakalimutan na scrub yung paa niyo. O nga pala, shout out kay Mark T. Hi Mark, dahil about sa paa, naalala kita. Kaya, hi. So, bakit nga ba tayo nag-exfoliate, mga Besh? Unang-una sa lahat, is para matanggal yung dead skin cells niyo. And, pag natanggal na yung dead skin cells niyo, of course, magiging soft and smooth yung balat niyo, and brightening effect niya ng exfoliation. Syempre, sa mukha nyo naman, kaya ka nag-exfoliate is para hindi mag-clog yung pores, kasi nga naman magkukos siya ng pimples or acne kapag clog yung pores nyo. Diba? Pag nag-scrub nga tayo sa kilikili, sa singit, is nakakaputi siya. So, very important na nag-scrub. Kung napapansin nyo sa paa nyo, is laging crack or laging dry, laging antigas, ang gaspang. So, para sa inyo ang video na ito. Dahil very important na linisin nyo yung mga paa nyo. Sorry mga Besh, nakalimutan ko kasi tinapon ko na nung Sunday, nung nag-exfoliate ako ng paa ko, yung plastic nung Megan Foot Exfoliating Mask. Pero ito siya, lalagay ko dito. So, nabili ko siya ng 109 pesos sa Watson's. Siguro meron din sa Mercury or sa, ewan ko sa grocery, sa mga toiletries kung meron siya doon. Basta nabili ko siya sa Watson, sa SM, meron nun. So, ipapakita sa inyo mga Beshies kung ano yung, kung paano siya gagamitin. So, insert ko yung video dito kung paano ko siya inilagay. Hindi ka mag-worry na mababasa yung bed mo pag nilagay mo siya. Sa bed ako naglagay kasi plastic yung labas niya na para talaga siyang medyas. Then, for 20 to 30 minutes, ginawa ko siyang 30 minutes para wala lang, gusto ko lang, feeling ko lang 30 minutes mas maganda. So, 30 minutes yung ginawa ko and then, of course, sinugasan ko siya. Sabi doon is 2 to 3 days is mag-peel off na. Yung second day hindi ko na, yung first day ito yon, yung nilagay ko siya. Nung second day hindi ko na siya na-film kasi parang hindi ko nakita yung pagbabago or hindi ko lang siya tinignan or nakalimutan kong tingnan or i-video. So yung third day napansin ko na kasi every pagkatapos kong maligo tsaka ko siya bini-video. Kaya ako tsaka ko pinapakita yung update. So ito yung update. Alam mo, hindi ko in-expect na ganun pala yung pamumalat, na todo pala CS. Grabe, medyo nakakatakot yung itsura, pero yung experience ko naman, hindi naman siya masakit sa paa, wala akong naramdamang masakit. So, ang unang-unang mamalat is yung ilalim ng paa mo, yung sa ilalim, yung bandang taas ng paa mo, tapos yung sa sakong yung next, tapos unti-unti na siyang mawawala. Tapos, tsaka sa ibabaw. Nung pang 4th day, 5th, I think 5th day, 6th day, is sa ibabaw na siya. Sa ibabaw na ng paa mo, yung nagkakaroon ng, yung namamalat.
parang in-expect ko nga nun is yung sa ibabaw ng paa ko yung mauuna. Kasi syempre parang feeling ko, mas malambot yung balat eh, yung ganito, yung dito. So, hindi siya yung unang namalat. Dito yung naunang mamalat. Tapos sunod yung sakong. And sa paa, very helpful siya for exfoliation. Kasi napansin ko yung sakong ko may crack. Nagkaroon siya ng crack na matigas. Tapos natanggal siya eventually. Tapos, so, nung 7th day is hindi naman... Halos natanggal na yung nasa ilalim na pa ako. Ang natira na lang is yung... Ito actually nandito pa. Yung nandito sa ibabaw ng pa ako dito. Namamalat pa rin siya pero konting-konti na lang. Very helpful siya doon sa crack talaga. Pag nagka-crack yung paa niyo, tapos parang kung feeling niyo sobrang dry, instead of going to the salon na magpa-spa, then ano na lang kayo, gumamit na lang kayo niyan. And ginagamit lang pala siya once a month kasi grabe siya magbalat. Enough na yon para sa isang buwan. Minsan parang may nabasa pa nga ako in every 3 months depende sa skin niyo kung gaano kabilis kumapal yung balat niya sa paa or yung dumi niya sa paa. 2 weeks yung tinatagal ng pamamalat niya. So, itaon nyo na nasa bahay lang kayo kasi hindi maganda na lumalabas kayo tapos may namamalat yung paa nyo. Kasi syempre, kunyari, baha, sinugod nyo sa baha. So, pwede siyang pasukan ng mga dumi and mga bacteria. So, pwede mamahay doon sa loob ng mga natatanggal na balat. So, kapag namamalat yung skin nyo, it's very vulnerable yung bagong skin nakapitan ng mga germs. Iwasan nyo na sumugod sa baha or madumihan. So, kapag lalabas kayo, siguro mag-rubber shoes kayo, mag-medyas kayo. Kasi hindi naman siya masakit sa paa at hindi naman siya makate. So, okay yun. Kesa mag-chinelas kayo na sobrang pamamalat yung paa nyo. Tapos medyo nakakaya. Ewan ko, sa akin nakakaya yun. Kasi pag namamalat yung paa mo, tapos lumalabas ka. Kung may lakad kayo, or kunyari, for example, today, tapos in 2 weeks aatin kayo ng kasal, kailangan niyo naka sandals or naka high heels or what, hindi clothes, tapos namamalat pa rin yung paa niyo. To speed up the process is ibabad niyo na lang yung paa niyo daily kasi napapansin ko pag naliligo ako is doon talaga natatanggal yung balat ng paa ko. Syempre lumalambot yung balat ng paa ko, then nagpi-peel na siya. So kung gusto niyo hindi 14 days yung itagal ng pamamalat ng paa, pwede nyo naman siyang ibabad siguro ng daily. Siguro mga 10 minutes lang. Or basta hugasan nyo lang. Kasi naglaba ako last time is natatanggal din na nagpipila naman siya lalo kasi nga nabababad siya sa tubig. So, again, to speed up the process, ibabad nyo lang siya sa tubig. So, yung final experience ko dun sa Mega na yun is, again, wala naman akong naramdaman na pangangate or masakit habang namamalat. Hindi ko lang siya napapansin actually. Pero syempre, medyo nakakatakot yung itsura kasi natatanggal. Pero pag ano na, kapag tinignan mo naman yung paa mo, sobrang lambot mga besh. Or pag hinawa ko. Ang hirap ipakita eh. So, ayan. Parang medyo namamalat pa siya. Pero pag hinawa ka yung mga besh, lalo pag bagong ligo, sobrang lambot ng ilalim at ang pinkish. As in, sobrang, alam niya ngayon lang kung gumamit ng foot mask. Syempre, before is nagpapa-foods pa din naman. Pero hindi yung daily. Or like, hindi yung regular na monthly. So, ito, pwede siyang gawing monthly. Kasi 109 pesos lang naman siya. Para sa paa nyo na din yun. And, ang ganda. Kasi, yung kalyo ko talaga sa sakong is natanggal siya. Hindi naman lahat. Hindi ko naman masasabing lahat natanggal. Pero, nabawasan siya. Yung mga crack sa paa ko. At siya ay matigas, is natanggal siya talaga. Tapos parang ang lambot talaga, parang baby skin talaga. Kasi yun naman yung nakalagay dun sa Megan is like baby skin na yung paa mo. Parang baby skin and sobrang lambot, softening and smoothening ng paa. Totoo siya talaga, legit. Yung sa pamamalat naman ng paa, wala naman siyang amoy, so okay lang. Medyo makalat nga lang siya sa bed kasi pag yung sa bed namin, pagkagising ko, ang dami ng crumbs. Nakikita mo yung mga balat mo doon, pero okay lang naman siya. Wala namang ibang mangyayari. So, ayun lang. Basta, all in all, bibigyan ko siya ng 10 yung Megan. Maganda siya. Siguro magtitry naman ako ng ibang product next time. Para sa exfoliating din ng paa. So, ayun lang mga ba. So, kung gusto niyo i-try go, kasi once a month lang siya. Huwag yung going weekly ha, kasi 'di ba 2 weeks nga namamalat pa yung paa. So, yung going kada 2 weeks yung exfoliating ng paa. Siguro i-scrub niyo na lang, pero wag na yung put exfoliating mask. Once a month lang yun, okay? So, ayun lang mga bash. I hope na-enjoy niyo yung video na to at na-enjoy niyo makita yung paa ko na namamalat. So, ayun lang. Thank you so much again for watching. Bye.